Hi everyone! Welcome back to my channel. So, syempre 2 vlogs. Actually, pangatlong site ko na ngayong araw. Galing ako kay Aye first. Tapos, second kay Madam Ellie. Tapos, dito tayo. Final destination for today. So guys, samahan ninyo ako. Papakita ko sa inyo yung mga changes sa bahay ni Mother Queen. So katulad lang ng bahay ni Madam Ellie. Syempre, kahit gaano mo planuhin talaga ang buhay, may nababago. So tingnan natin kung ano yung pagbabago na yon. Tara guys, nandun sila Mother Queen sa loob. Face mask muna ako ulit. Di naman kita natalsikan ng laway, Prade. Face mask, alcohol. Ayun, actually tuloy-tuloy na yung gawa dito. Tapos na yung pag-repair ng cracks. Tapos na taas na skim coat na lahat ng walls. Ayun. Hi, Mother Queen. Hello, Sir Dax. Congratulations. Kumusta na? Ayun, kamusta po, Mother Queen? Ito, mabuti naman. Nag-skim coat na sila ng ground floor. Tapos na sa second floor eh. So guys, samahan niyo ako, papakita ko sa inyo yung mga naging changes sa bahay ni Mother Queen. Kasi yung bar nila, nabago. Dito magkakaroon ng bar area dito eh. Inuman nila Mother Queen. Ayun. Dito magkaka-bar area na dito eh. Actually, very excited kami sa part na to kasi parang ito yung magiging talaga eh. Breakfast noon at / inuman place. Pero dito, sa famous laundry area na to, naalala nyo pa ba to guys? Nandito yung Toblerone stair. May bago rito, dito na banda sa part na to. Kasi may changes dito sa room na to. Dito. Dito yung room ni Ma'am Suzette. Ayun. So yung roof dito may very minor changes. Tapos, yung floor tiles. Last time napakita na namin sa inyo yung tiles na gagamitin. Ayan, buying engineer, alis na po sila. Ngayon po ang mga contractor namin. Ayun po sila yung company nila. Oh. Ayan. So, check nyo na lang yung page nila. Ayun yung mga umaaway sa amin. Yan yung umaaway sa mga architects. Yan. Hindi, joke lang. Peace po mga civil engineers. Ayan, buying po engineer, alis na po si engineer. May meeting pa daw. Ayan, guys, tara, akit tayo. Ito yung tiles. Parang biglang tumaas. Ayun. So, almost complete na yung skim coat ng walls. Nabago actually yung ito. Hindi pa na-install yung floor finish dito sa toilet. Inayos nila, ni-repair nila. Medyo natagalan sila dito kasi wala sa hulog yung walls. So, ginawa nila ng parang para mahabol yung hulog. Good job naman sa mga foreman sa taliseto. Kasi nahabol naman nila. Ayun. Tinatapos nila to. Ang changes dito, actually ito yung master's bedroom. Ito yung kwarto sana ni Lloyd. Hindi niya nabutan. Dito sana yung pink bed. Ayun. May changes ba dito? Siguro ang changes dito, kasi pinataasan nila yung ceiling. Ang initial intent namin dito, lower ceiling. Actually, ito yung maraming nabago. Kasi initially nandito yung bed sa first design namin. Tapos puputasan sana namin ito. Kaso yun nga, seeing the walls, mas pinirefer na lang po ng lahat ng namin designer sa side nila client na huwag na pong butasan.
So nag-revise kami, dito na namin i-place yung bed, tapos may fluted panel dyan, tapos nandito yung closet. Tapos, nandito na yung access nung going to the balcony. Yung balcony area, mas ano na siya, ang function niya is para sa mga dogs. Maraming silang dogs. I think they have 2 dogs. So dyan yung parang laruan ng mga dogs nila. Tsaka very minor revision dun sa other room. Dito, ayun, minentain namin yung height ng ceiling. Sa first design, binabaan namin. Parang from 2.4 originally, naging 2.52 yata siya, if I'm not mistaken. Tapos ito, medyo may binago rin namin dito kasi kung mapapansin nyo, so going to the balcony, di ba? Tingnan nyo naman guys, kitang-kita yung mga kapitbahay, di ba? So para lang may privacy, naglagay kami ng plants dyan para lang din magkaroon ng privacy. Hindi naman makita kasi bedroom to tapos bedroom din yung pabila. Ayun, tapos bedroom din yun. Tapos toilet yun. So para may privacy, naglagay kami ng plants. Tapos, let's go to the other room. Ayun. Actually, same pa rin naman to, mas bigger bed lang yung gagamitin. Tapos, wala kayong door dito. Ayun, kung may mababago man, dati kasi initially yung closet, may mirror doon. Pero mas prefer nila yung mirror nasa loob ng closet. So, yun na lang yung gagawin namin. Yun yung update sa bahay ni Mother Queen. So, abangan nyo po yung mga susunod na i-vlog ni Mother Queen. And keep supporting her channel, road to 2 million, 1.98 na yata siya, onti na lang guys. And also, do follow and subscribe pa rin kay Lloyd Cadena. Road to 3 million yung isang channel. Isang channel, road to 6 million ba? Or 5 million. Check nyo na lang guys. Hindi ako sure. Pero yun, keep on supporting the family, Cadena family. At lagi nyo kayong sumabaybay sa mga vlogs na. Actually yun, dumating na rin stair nosing ng ano namin. Hagdan. Ito siya. So, abangan nyo na lang ang pag-install. Dumating na rin yung mga ilaw dito. I think binlog na rin naman ni Mother Queen. So, check that vlog or abangan ninyo. Ito, i-extend pa yun. So, hintayin mo natin. So guys, that's it for today. Remember, please do subscribe to my channel and like kung nagustuhan mo, kung hindi, edi huwag. Hit the notification bell para lagi ka updated. Follow me on my social media accounts and always remember to drink your vitamins para tumalino ka, okay?